to the left, hello to the right. Welcome and mabuhay! Hi Luxers! Welcome back to my channel. This is Ana Magkawas and welcome to our new vlog. Today's video is a Louis Vuitton haul. Yan, ang dami natin ng Louis Vuitton paper bags today, pero with a twist. Dahil nalalapit na ang araw ng mga puso, usong-uso na naman ang mga hugot lines ng mga pusong sawi, ng mga pusong umaawit, ng mga pusong sa lawahan. Pusong malungkot. Yung nag-iisa. Ay, guys, may sumaside bet dito. Tinamaan ka. Sino tinatamaan dyan? Parang akala ko ba lahat kayo may jowa? Sa mga Luxers natin dyan na medyo malungkot ngayong buwan ng Pebrero, huwag na kayong malungkot dahil eto na, tingnan nyo na lang itong mga bubuksan natin ngayon, ang mga bago sa Louis Vuitton. So, Luxers, if interesado kayo makita at marinig ang mga hugot natin ngayon, dyan lang po kayo and enjoy watching this video. Sa mga naghahanap at wala pang pangregalo ngayong Valentine's Day, you might consider this bags na ipapakita natin today at marami tayong mga inihandang choices. Total, mahilig ka naman sa choices. So, Luxers, unahin na natin tong first box natin. So, we have a Louis Vuitton Toiletry 26 pouch in monogram canvas. This one is, for me, it's unisex. Pwede siya sa babae, pwede rin siya sa lalaki. And isa to sa mako-consider ko rin na hard to find item. So, hindi siya palaging available sa store. Good thing, nakachempo tayo. Kaya naman kung ikaw, feeling mo nakachempo ka na ng talagang taong para sa'yo, keep mo na. Huwag mo nang pakawalan. That's true. So, ito siya guys. Ganito yung itsura niya. And this is spacious. Magandang paglagyan ito ng mga travel essentials ninyo. And kasyang-kasya to sa mga tote bags po ninyo. So, ito siya inside. Pakita ko sa inyo yung interior niya. Ayan siya. And good thing, kasi ito lang yung kanyang batchetta leather. So, ito lang din yung part na magda-darken sa kanya kapag medyo naluma na siya. Next box, we have here guys, ang ganda. So meron tayong another Louis Vuitton Toiletry 26 pouch, pero this time naman, this is under their newest collection, which is the Louis Vuitton Game On collection. So as you can see, meron siyang nakaprint na puso. Buti pa ang pouch, pinusuan ng napakaraming puso. So, ayan siya guys. And of course, mas expensive siya as compared dun sa monogram na pinakita natin kanina. And eto naman siya sa likod. Mayroon din siyang puso na may bulaklak. O diba? Mabuti pa ang pouch na to. Binibigyan ng bulaklak. Same lang din naman sila ng interior guys. Ang pinagkaiba lang talaga is, yun nga, meron siyang print sa kanyang harap tsaka sa likod. So, yung interior niya, same lang din nung kanina. Parehas lang. And this is, I think, magandang ibigay ngayong Valentine's. Ramdam na ramdam mo ang puso. So now, next box. Ayan, pangatlo na tayo guys. Madami-dami ko. So, ito naman is Louis Vuitton. Alam niyo, napakita ko na to sa inyo before, pero kasi nakita ko nag-unboxing si Ana Kai. Nakita ko ito yung niregalo niya kay Jello, kay Boss G. So, we have this Louis Vuitton Trio Messenger bag in monogram eclipse. So, tatlo siya guys. Yung isa, wait lang, nasa loob. So, yung coin purse niya nasa loob. Hanapin ko lang. Here. So, ayan. So, tatlo siya, guys. Here, tatlo siya. Trio Messenger bag. Again, this is the counterpart ng Louis Vuitton Multi-Pochette bag kung sa babae. So, ito naman is para sa lalaki. So, ito siya, Luxers. Adjustable din yung strap niya. So, ayan. 1, 2, 3. Kaya siya tinawag na trio. Pero, guys, again, sa bag lang kayo pwedeng magtatluhan, ha? Pero sa totoong buhay, better to be stick to one. Okay? Next box, medyo malaki-laki tong box na bubuksan natin today, guys. And medyo malaki din yung laman niya. Actually, fit lang din siya. Sakto lang siya din sa box na pinaglagyan. And we have a Louis Vuitton Serene
in size. So, ayan siya. Kaya, Luxers, kailangan yung surein kung siya na ba talaga. So, this one, ito maganda rin tong bag pang office. Kasi medyo malaki siya, mag-fit yung mga things nyo inside. Isa rin to sa mga bago ng Louis Vuitton. And, ito siya guys, inside. Pakita ko ha. So, made of monogram canvas, pero yung gilid niya ay leather material. Color black. Even yung kanyang strap ay leather din. Then, ito naman siya sa interior. So, meron siyang middle zip compartment sa gitna. And then, yung dalawang pinaka-side niya po ay magnetic lock naman yung closure niya. So, here. So, yung mga important na gamit ninyo, kung hindi kayo sanay sa bag na walang zipper closure, so better dito nyo na lang ilagay sa may zipper yung mga important things para hindi kayo takot na manakawan or madukutan. So, ito, ayan, nandito rin yung kanyang receipt and other inclusions. Actually, meron din siyang kasamang ganitong luggage tag. So, ito yung luggage tag niya. So, dito siya kinakabit. Meron siyang lagayan dito. Ayan, meron ako nakita dito na paglalagyan nitong luggage tag. So, ayan siya, Luxers. Ayan, yan yung kanyang luggage tag. So, ganyan siya. And maganda yung size nito kasi talagang marami kayong malalagay inside. Then, sa base niya, meron din siyang 4 metal feet. Kaya maganda rin siya, safe yung ilalim niya. Hindi siya masyadong magagasgasan kaagad. So, ito siya guys when worn. And for me, hindi naman siya super bigat. So, carry bells lang guys. And maganda nga dito is that spacious siya inside. Next box, medyo excited ako dito sa bagong i-open natin na to. Kasi for me, na-in-love ako dito sa bag na to guys. So, we have a... Tada! It's a Louis Vuitton Passy Monogram Chain Sling Bag. So, this is the bag. Luxers, look. Ang cute niya. So, maliit lang siya, pero very compact yung dating niya. As you can see, meron siyang front pocket and meron din siyang back pocket. And, ayan, medyo mataba siya. So, feeling ko, marami rin tayong malalaman sa kanya kahit maliit siya. And it comes with this sliding chain strap. So, pwede natin siyang gamitin as a shoulder bag and also as a sling or crossbody bag. Pero hindi po siya natatanggal ha. But, tingnan nyo yung kanyang lock. So, yung color black na yan is made of resin and mas nakapagpaganda yung gold tone doon sa gilid ng kanyang lock. Then, i-open natin, tingnan natin yung interior niya. So, made of microfiber lining. So, eto siya guys. Look. Yung kanyang front pocket, medyo mataba siya, so malalagyan nyo talaga siya ng gamit. Even lipstick, yung sakto lang, hindi siya yung parang tipong maumbok. Kasi ayun na yung design niya. So here, yung loob niya spacious din talaga. At meron pa siyang extra pocket din na may zipper inside. At ito po yung napansin ko sa kanya guys ha. Look niyo yung hardware niya dito. So as you can see, nakikita nyo, meron siyang naka-engrave. Which is, hindi ko siya nakikita sa ibang mga Louis Vuitton bags before. And for me, itong bag na to is perfect bag na magagamit nyo from day to evening. So kung naghahanap kayo ng day to night bag, this is a perfect bag po na pwede ninyong gamitin. Pero guys, again, so make sure lang na yung pong girlfriend nyo sa umaga ay siya rin ang girlfriend nyo sa gabi. Kasi yung iba dyan, merong pang umaga, merong pang tanghali, may pang hapon, may pang gabi pa. But you. So, Luxers, ito siya kapag when worn, as you can see, hindi naman siya super liit. And kapag naman gusto natin siyang i-sling bag or crossbody, carry kasi mahaba yung chain strap niya. So, 20.1 inches yung kanyang chain drops. Next bag, Luxers, we have a... Tada! Ang ganda na naman! So, we have this Louis Vuitton Bandolier 25 under the Louis Vuitton Crafty Capsule Collection. So, as you can see, ayan siya. Combination siya ng black, white, and caramel or orange na prints all over. Again, meron siyang kasamang long strap na ilalagay natin dito sa kanyang dalawang D-ring sa side. Pero aside from that, pwede nyo rin kasi siyang paglagyan ng inyong mga charm or keyclay or purse na gusto nyo isabit sa kanya. And of course, meron din siyang kasamang key fob. So, andito yung kanyang susi at dito naman yung kanyang padlock.
can see, meron siyang mga rhythmic all-over print sa kanyang body na mga energetic lines. Kaya Luxers, kailangan kapag nag-date kayo ni jowa ay energetic kayo. Kasi kung lalamya-lamya kayo, baka mainip yan at iwan kayo. So, tingnan natin yung loob niya. Of course, andito yung kanyang long strap. So, yung long strap niya ay color black with white monogram prints here. And check natin yung interior. So, eto siya, Luxers, inside. I'm not sure kung nakikita nyo yung loob kasi medyo madilim. Pero, eto, pakita ko sa inyo yung kanyang. So, yung interior niya, maganda rin, Luxers, kasi meron siyang mga print din na LV look. And this is made in France. So, isa rin to sa mga bago ng Louis Vuitton. Super cute and maganda rin tong pang daily bag ninyo. Luxers, next box. So, maliit naman itong box na bubuksan natin today. So, ibig sabihin, maliit din ang kanyang laman. So, meron tayong isang super cute na tada! It's a Louis Vuitton mini boîte chapeau bag in reverse monogram canvas. So, ayan siya guys. Pabilog siya. Super cute. Mukha siyang isang maliit na tambourine. So, meron siyang top handle dito sa taas. Pwede nyo siyang gamitin as a handbag. Sobrang cute niya. Luxers look. And meron siyang luggage tag dito sa harapan niya. Open natin. Then, sa likod. And meron siyang dalawang zipper. So, i-open natin para makita natin yung nasa loob niya. Tada! So, ayan siya inside. Tanggalin ko muna yung kanyang long strap na kasama. So, here, ayan yung paglalagyan nyo sa loob. Again, super cute lang itong bag na to. Super liit lang niya. So, meaning limited lang yung mailalagay nyo inside. Pero kung meron naman kayong mga miniature essentials na mas maganda na meron kayong mga miniature something like maliit na lipstick, maliit na perfume, para at least kapag gagamitin nyo to sa party, meron kayong ready na pang retouch. So, again, ayan siya. And meron siyang D-ring dito para paglagyan natin itong kanyang black na long strap. So, ang isa pa na gusto ko sa kanya, Luxers, ay pwede rin natin siyang gamitin as a belt bag. So, ayan sa likod yung kanyang belt loop dito sa may likuran na area niya. So, dyan natin isi-shoot yung inyong belt. Ayan, shoot nyo lang yung belt nyo na gamit-gamit para magamit na natin siya as a belt bag. Alam nyo, minsan maganda na meron kayong option sa isang bag kung paano siya magagamit para at least, diba, nasusulit natin siya. Masaya na marami tayong options. Pero masakit kung ginawa ka lang niyang option. Luxers, ito siya when worn. Super cute niya talaga. And also guys, adjustable din yung kanyang long strap ha. So, ayan, pwede rin natin siya talaga as a crossbody bag. O, diba? Ang cute. And cute din siya kahit naka-handbag lang siyang ganyan. So, maganda siya pang-aura picture. Luxers, last two boxes na lang tayo. Louis Vuitton Pochette Métis bag. Pero, as you can see, ayan, ibang style naman po siya. The very iconic Louis Vuitton Pochette Métis now comes in another variant. Ang tawag po dito sa bag na to is a Louis Vuitton since 1854 Pochette Métis bag. Yes, kasama po talaga yung since. Nandun, since 1854. Dahil po siya ay made of since 1854 textile. So, yung material niya is tela. Ayan, so tela po siya with kohide leather trimmings. Ayan, look, ang ganda niya, no? Ganda-ganda rin niya. And yung style niya may pagka-vintage. So, pansinin niyo, bakit ba 1854? So, tingnan niyo yung kanyang material, yung canvas niya. So, nakalagay, nag-create sila ng pattern na lumalabas na since, ayun, may nakalagay po, since 1854. So, yun yung mababasa nyo sa kanya. 1854 is the year kung kailan po nagsimula ang Louis Vuitton. So, sana all sineselebrate at naaalala kung kailan sila unang nagsimula. Diba? So, ayun na nga, moving on. So, dito sa likod, of course, meron pa rin siyang pocket. And nasa loob po, dito sa likod din natin makikita yung kanyang date code. Wait, andito sa likod yung kanyang receipt. So, ito yung itsura ng loob niya. Ayan, yung back pocket niya. Then, check natin, of course, yung kanyang lock ay S-lock. And, tada! Ayan. So, microfiber lining pa rin. Pero, yan yung kulay po nung interior niya. And it comes with detachable
long strap. So yung pansin ko dito ha, yung strap na niya is medyo may pagka-dark na ng konti yung kulay. Hindi na siya yung super puting-puti, which is for me, mas okay. Kasi parang feeling ko, alam mo yung hindi siya mas nakaka-inayang gamitin. So eto siya inside. Check natin. So again, meron kayong 3 compartment inside. So 1, 2, and 3. Pinaka-pocket na niya sa likod yan. And this is made in Italy. At napansin ko lang, wala na ako napansin. So, ayun. So, ayan siya. And I think medyo yung weight niya is mas magaan as compared sa monogram canvas and of course sa empreinte leather na lumabas ng Métis bag. So, this is nice. Ang cute niya. Maganda rin to guys na pang everyday bag or everywhere go bag. Parang naka-crossbody lang siya sa inyo pag magmamall kayo. So, maganda siya at marami kayong malalagay kasi very spacious to eh. Na-expand ito guys. Ayan, pwede nyo siyang magamit na talagang pwede nyo paglagyan or isiksik yung mga essentials nyo inside. So, Luxors, ito siya when worn. Maganda rin siya kapag ka naka-crossbody. And it comes in 2 different colors. So, yung style niya may pagka-vintage. So, meron siyang available in blue and also in color gray. And mas expensive din ito as compared sa regular na pochette Métis bag. And last box! Ayan, finally guys! Last but not the least, alam nyo, Luxors, okay lang na hindi ikaw ang first. At least, ikaw ang last. Ako, last! Yun ay, kung ikaw talaga ang last. Okay, moving on. Eto na siya! Luxors, another Louis Vuitton pochette Métis bag. But this time, it's an empreinte leather. Pero, ito yung isa sa mga bagong release ngayon ng Louis Vuitton na pochette Métis. So, look nyo, Luxors, ayan siya. So, meron siyang naka-emboss na large monogram pattern. And yung material niya is buong leather na po siya. So, medyo mabigat din yung weight niya as compared sa mga ibang Louis Vuitton pochette Métis bag na alam natin. But, first impression nung nakita ko tong bag na to, as in sobrang, alam mo yung nakaka-inlove siya sa picture pa lang. Sobrang nakaka-inlove. At ang ganda-ganda talaga. Pero guys, alam nyo, kapag nakakita kayo ng mga ganitong something na parang nalolove at first sight kayo, palagi nyong iisipin, may asawa na kayo. Okay, so look. Ayan siya guys. And combination color nito is cream and may pagka-old rose. Yan. Pero available din to sa black and white combination. Yung style nitong bag nito is may pagka-classy and for me is much formal siya as compared sa ibang mga variant ng pochette Métis bag. So check natin yung interior niya. Medyo iingatan lang natin yung loob kasi medyo madumihin yung kulay niya inside. And of course, it comes with this detachable na long strap. So, ayan siya, inside Luxors. Again, same din nung ibang pochette Métis natin, may expand nyo siya at talagang ang dami nyong pwedeng ilagay sa kanya. Akala nyo lang maliit pero sobrang spacious, sobrang functional ng Louis Vuitton pochette Métis bag. Kaya, ang daming nanguhumaling talaga guys sa pochette Métis. Mapa-canvas man yan, mapa-leather man yan. So, there! Ang ganda-ganda niya talaga guys. So there you go, Luxors! Alin sa mga pinakita ko, ang gaganda nila lahat. Ang mas nakapagpatibok, ang mas nakaakit sa iyong mga mata. Pero sa totoo lang, Luxors, ang hirap talagang pumili. Pero mas masakit pag hindi ikaw ang pinili. Guys, thank you so much for watching. I hope you enjoyed this vlog. May ilang araw pa kayo para mag-prepare ngayong Valentine's Day. Advance Happy Valentine's Day po sa inyong lahat. Don't forget to subscribe, like, and share. And see you sa ating susunod na mga vlogs.